mga idol, magandang hapon sa atin. Yan, pinipinturahan natin tong ating bangka. Ano dyan? Yan, lapit na lumubog yung araw. Oh. Yan mga idol, tatapusin natin to kasi okay na yung panahon mga idol. Ayan, yung itim na lang pipinturahan natin dyan, takas yung ano, puti. Kailangan natin tapusin to. Kaya pag mundo na kasi yan yung panahon ng mga idol, maganda na, kaya pininturahan natin yung mga natin. Hindi natin ma-perfect, pero ayos ito.
Grabe. Ako naman, lumubog na yung araw mga idol. Hindi natin matapos to. Ayan, mayroon pang sa kabila. Ayan mga idol oh. Hindi pa tapos yung itim natin na ito mga idol. Ayan. Pero malapit na itong matapos mga idol. Ayan, lumubog na yung araw mga idol oh. Sana, tapos na to. Tapos na naman yung isang araw natin mga idol. Oh. Kailangan kasi natin tapusin to kasi malinaw na mga idol, mga kalaot na tayo. Hindi na maulan. So yun mga idol. Maraming salamat nga pala sa panunod yung mga idol ng aking video. So malapit na rin tayong makabalik ng laot. Kaya kunting tiis na lang. So yun mga idol. Thank you.